Pagka hindi ka magbukas ng aircon, mainit. Pag nagbukas ka naman, malamig. Kiatay. O, diba? Kaya magbukas tayo ng aircon. Malamig-lamig pa. Kuya Ted, mega love shout out. Salamat. Ayna ba tama? Tama ba Ayna? Ina. Mix vlog. Thanks for coming. Mega love shout out. Ayan. Lagyan po kita ng moderator. Ayan. Saglit lang to guys. Parang utot lang. Utot talaga. Mag-update lang tayo. Lagi na lang kasi ako pag nag-ELS ako, lagi si tulog si Pinkay. Kaya mag-ano tayo. Galit ka yata host. Bakit ka yata? Hindi naman. Grabe siya. Ako pa. Kailan pa ako nagalit kaya Ted? Ang bait ko kaya. Hindi kaya ako marunong magalit. Bakit ikot-ikot man itong aking ano? Ano lang tayo, ayan. Sana ba yon? Ano yun? Sino na naman may edad? Yatay. Mrs. Johnny, thanks for coming, Sisi Kai. Mega love shout out. Bakit pa na yung ikot ng aking phone? What happened? Mega love shout out, Rogen. Ayan, Kuya Ted. Mega love shout out from Sisi Rogen. Ayan guys, kahit pangit si host, ayan, magpasilip si host, ayan. Kasi may bantay ako dyan yung aking alagad. Ikot ng ikot, oh. Ikot-ikot ba? Ikot-ikot. Ikot. Ads done. Salamat sa pa-ads. Rogen, sabi ni host, block daw niya ako. Ha? Kailan mo sinabi yun? Uy, hindi ako nagsabi, Kuya Ted, ha? Saan mo naman nakita yun? Sino nagsabi sa'yo yung iba-block kita? Hindi, ah.
Bakit? Anong dahilan? Anong dahilan, Kuya Ted? At bakit naman kita iba-block? Why? Uy, hindi ako nagsabi na iba-block kita ah. Ako pag-iatay. Kuya Ted, wag ganon. Tama ba yung ano ko, yung basa ko? Baka mamali ako ba? Parang wala man kapula-pula yung aking lips. Parang feel ko mag-lipstick. Ikot-ikot talaga. Oh, ikot-ikot yung aking, bakit mahina yung aking net dito? Oh, ikot-ikot. Make a love shout out, Roger, from Mrs. Johnny. Sis Johnny, good evening, evening. Kailan po yung sinabi? Hindi ko kaya sinabi yun, Kuya Ted. Mrs. Johnny, make a love shout out from Kuya Ted. Ayan. Sa wakas, narinig din kita. Wow! Maganda ba boses ko? Si host ba? Panay ang ano ba? Panay ang laging tinatayo ang kanyang bandila. O, di ba? O, di ba? Yeah, nabuang na naman ako ba? Pagpasensyahan nyo na guys, si Pinkay guys. Alam nyo naman na may pagkabuang-buang lang to. Kuya Ted, mega love shout out. Sabi ni si Johnny, kasi sis Johnny, sabi ni Kuya Ted, ibablock ko daw siya. Sabi ko, anong dahilan? At bakit ko siya ibablock? Hindi kaya. I-block ko na lang lahat si Kuya Ted, hindi ba? Uy, ano to? Hindi ko na nabasa. Nasaan ako napunta? Nasa ibang live naman ako. Di atay, ano ba nangyari dito? Mag-ano na lang tayo ba yung saglit lang to, sis Johnny, parang utot lang. Ano tayo. Ay, kagabi, sis Johnny, nag-live ako, nagising ako ng, ng 4:30. Basta alas 4 siya mahigit kasi masakit ang ipin ko ba, nagising ako. Ang sakit-sakit. Nilive ko siya, tulog ako ba? Tulog. Bahala yung kako dyan. In love kasi si host, kaya palaging masaya. Sana all. Uy, Kuya Tid, naghahanap kaya ako. Wala akong makita. Hanap mo nga ako, Kuya Ted. Justine C. 35, thanks for coming. Mega love shout out. Idol Sipal, hello, Sisi Koy, kamusta? Good evening, mega love shout out everyone. Uy guys, pagbaba nga kayo guys ng ano guys, ng panayaman ang ngaw ko, hindi ako nagbababa ng link nyo. Ano, punta mo kayo isa-isa para makapagtusok man lang ako. Tapos, wag nyo din kalimutan guys, tusukin nyo naman si host. Sa tusok nyo man lang, makaramdam ako ng tusok ba? O, diba? Punta tayo kay Kuya Ted. Uy, sana all 1.5 ang ano. Ako ang bababa kayo ng views ko. Sana all Kuya Ted. Dito ako Kuya Ted, sa ano mo, sa iyong short. Ang laki ng sasakyan ba? Ano daw, hindi ko na nakita, hindi ko na nabasa ba?
ikot ng ano ko. Bakit? Bakit 3 million in my house, in my, thank you sa inyo guys. Ayan. Guys, pakitusok naman guys si Kuya Ted. Buchanan. Ayan, si Idol Sipal guys, nagbaba siya ng bahay. Ayan. Yung hindi pa po guys nakadikit kay Idol Sipal, baka naman palablap naman guys. Ayan, dito tayo kay Idol Sipal. Ano itong binaba niya? Dito tayo sa ano. Ay, bakit iba yun? Bakit ito ang lumabas? Tama ba to, Idol Sipal? Si anong binaba mo? Hindi ikaw? Hindi ikaw. Oy, hindi. Ikaw pala. Ang dami mong flowers. Ang ganda ka na ng flower, ng iyong flower. Hindi ko nababasa yung inyong mga sinasabi. Wait lang. First comment. Sana all maganda. Sabi ko, ano daw? Sorry guys, ha? Ang ganda ng flower mo, flower. Bakit lumabas sipon? Saan? Pasilip. Gusto lang guys. Guys, pasilip naman guys yung binaba ni si Idol Sipal guys. Yung hindi pa guys nakadikit. Padikit naman guys. Ayun. Bigay naman. Ha? Oh. Oh. Maano talaga yung aking ano ba? Guys, ano naman guys, kay Kuya Ted guys. Ayan, nasa na ba yung kay ano? This is Idol Sipal. Nasend ko ba? Hindi. Ito guys, pasilip naman guys. Ayan, kay Idol Sipal guys. Please. Ayan, wait my channel. Okay, okay. Oh, good night. Why? Uy, ang sarap naman ito, Sisi. Queen Sam Perez. Haba pala ng name mo. Ang sarap nito. Ano to ano macarona? Macarona, oh. Dito ako sa'yo, oh. Diba? Bakit to wala?
3 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Asan na yun? Pag-iwan ba ako ng ano dito? Ang sarap naman ito. Bakit ikot ng ikot yung ano? Uy, ang dami naman ito, oh. 2,000. Sis Jone, ganda. Si Jone, oh. Patayin ko nga yung aircon, malamig. Guys, palablab naman guys sa mga binababa ko guys. Maglablaban kayo. Nawala na tuloy sa headset. Ano nangyari? Mag-ano nga tayo, mag-soundproof.
Mag-sound ako. Mag-sound. Magtugtog ako, magtugtog. Kaya na ako sa atin.
Sira yung sabi. Hmm?
Ay, magkain.
Sana all. Namatay man. Namatay man ang aking sound. Ano man nangyari? Patay-patay mo to cellphone na to. Mahina ba net ko pa na yung ikot? Ayaw ko malang yung cellphone ko.
Oras natin, alas 10 na pala. Bakit? Hmm?